Good evening mga lalabs. Dinner po tayo. Ito na po from Slovern. Ayan po. Nag-order po sa... Ayan. Slovern, Manila. Slovern, Manila. Buksan na natin mga lalabs. Ang Slovern. Ayan po. Bubuksan na natin. At titikman natin ang Slovern. Shrink. Ayan mga lalabs, ang laman ng Slovern. May Ayan. salmon pa yan, pero ano lang. Ano to? Ribs. Ribs. At ito ay beans and Cherry ito ay tomato. cherry tomato and then sherm. Ayan mga lalabs. Oh. Order na kayo sa Slovern. Masarap na. Delicious pa. Masiramon pa. Yummy pa. Wait Hindi ko pa lang mga natanaan. lalabs. Titikman natin ang Slovern. Dapat si... Sarap talaga ng kanin. Kakanin pa lang kahit walang ulam. Masarap. Masarap na. O yung ano naman, gulay. At ang gulay, yummy. At ito naman na cherry tomato. Makain ka na? Mm. Mm. Talagang cherry. Cherry. Oh, yung ribs At naman. ito naman na ribs. Wow! Grabe. Very soft. Very soft. Yung lambot, no? Lambot. Ang sarap. Hipon. At ito naman na hipon. Mga lalabs. Laki. Ang laki ah. Yummy. Ula pa lang. Ulo pa lang. Ulam na. Yan. Mga lalabs. Subukan yung kumain sa Slovern. Mag-order. Mag-order. Ayan. Pasalamat kay Kuya Criso. Chef Thank Criso. you, Chef Criso Criso Morales. Morales And Dale. and Del Morales. Thank you sa Slovern. Ayan, mga lalabs. Ang sauce barbecue. Hindi mo natikman yan. Ayan, mga lalab, ang Slovern. Ayan, nalalaki ng hipon. Talagang napakasarap. Ayan, ang lambot ng kanyang ano ba to? Yung ribs. Ayan. Yummy, mga lalabs. Yummy. Ayan, mga lalabs, sarap talaga, sarap. Ayan, sarap ng Slovern. Nalalaki ng hipon. Ang lambot ng kanyang ano. Ay, wait lang, one more time.